Kamusta yung mga kansan? Ako pala si PaoLUL. Ngayon, nilalaro tayo sa mga pinaka-paborito niyong laro at isa sa mga rason para na maubos ko yung mga latak ng mga memes ngayong linggo. Yung rin pag tumawa ka, talo ka. Alam dyan laro, dadaanan natin lahat to. Ipakita mo lahat pa kasi lahat to galing sa admin. Kailangan natin ubusin lahat to nang hindi nawawala ang tatlong coconut na buhay dyan. Katahimikan, kaya ating kailangan natin na simulan ang boring legacy. Dalawa! Magaling. Tatlo! Bakit? Abot! Okay, internet mo yan. Lumipat ka na naman! 30 mil? Ilan pa kayo sa bahay? May bayad ang pagnood ng meme. Literal na lumipat ka na ng bahay, hindi ka na pagkukomputer ng nanay mo. Lumayas ka na dyan. Sunod! Woo! Naman siya, napainit ako nun ha. Kayang-kaya natin to. Pagpatuloy, ang tawag sa parin na nagmimisa na walang Biblia. Ano? Witty, magaling. Ako'y natutuwa. Lalo na yung demonyo natutuwa. Rarest jellyfish in the Philippines. May dikya, may dikya. Ah! Kadire. May dikya. Diyan dikya. Hoy, ginig kayo, may dikya. Malayo na ng dikya. Para mas gusto ko pang madikitan ng dikya kasi yung pwede ko ihiyan. Ito, hindi ihiyang sinasapol niya. Hindi ihiyang sinasapol niya. Di counted pag pinapatawa ko sarili ko. Sunod! Sunod! Why do some straight guys get so bloody pressed when a gay guy hits on them? Parang pintong hindi dumidikit doon sa sa sahig. Why do Di ba ito yung tunog ng mga straight crocodiles pa nagtatawag ng mate? Mga pakboy na pinipilit maliging malalim yung boses. Ako wala akong magawa kasi malalim talaga boses ko eh. Hindi ako maka-high notes. Ito pinipilit nila mag... Hey, shorty. Gusto mo ba mag-start, shorty? Sige, sampalin mo na isang coconut dyan. Sunod. Galing kay Dark XP. Pre, patingin nga pre, anong nangyari? Oh, Wala naman. Malambot lang siya. Malambot lang yan. Oo nga. Naplatan lang malambot na yung utak ng ulo natin. Pahangin lang yan, Soy. Pahangin Oh, parang ulo lang ni Tito Kiko yan eh. Baka papapachi mo lang yan ha? Hindi, dito nga. Daan mo lang sa ano yan, sa Banawe. Sunod. Kali kay John Lee. Mas matika pa ako madali dun sa lecheng editing ni Pacquiao ng Mario kasi kamukha niya. Shoutout sa coach ko. Hindi ka man magiging akin sa buti pang tamaan na ako ng biglat ngayon mismo. Yan. Joke lang. Ginusto mo yan, di ba? Gusto mo ng kalandian, ayan. Huwag na pag tamaan ka na ng katotohanan, huwag na lang. Sunod. Bad trip. Ayoko talaga mga biglaan eh. Wala. Hindi, kaya to. Sunod. I like it true early. Yep, Gen Z humor. Sunod. Hello! Hello, gunggong, batang ama, bobo, tanga, ano, G? Hello, G, ano? Huwag ka mamersonal ng trash talk. Trash talk nga lang. Batang amang maagang nalibugan, parag, ano? Grabe to.
Saan galing yung trash talk na yun? Ito na naman, naalala ko naman si Kiko rito. Ito yung ang lakas man trash talk, pero pa nakita mo ng personal, tumutupi. Kawawa naman siya na nanahimik lang gusto na maglaro. Pinaglaruan yung feelings niya. Sunod! Galing kay Shane. Hello. May tanong ako. Ano? Kung magiging aso ka, ano ka? Chow chow. Tanga pabigat ka. Yung straight face niya. Ay, nasabi. Oh, ano ginagawa mo? Bakit hindi ka pa natutulog? Hindi ako makatulog eh. Ah, Napakalalim na usapan na to. hindi ako makatulog. Okay ko. Medyo awig mo si Kaini. Sino? Si Kaini. Sige. Kainin mo burat ka. Ganda niyo parehas ah. Thank you so much. Thank you. Ganda niyo pag bubugbugin po kayo. Nakatapat ba sa'yo electric fan? Ang ingay gago. Grabe ka lang nung nakagawa. Ay, sorry na. Tangina mo. Ang inagrilo ka. Ibon ba kayo? Bakit? Putang ina nyo kasi. Kahawig mo si Imong. Anong humor to? Imo. Ang babaw mo na. Kaka. Imong nanay, bitch. Ay, yung kambal na Ako po, harawa mo pa. Mga bata. Gusto nyo drugs? Ang ina mo. Dami pa nito. May pakita mo nga. Ano dyan? Parang wala na bawas. Snap girls. Oy! Ho! Hindi ako dito natatawa. Ako'y natutuwa! Tito Rendon, Kiko Matos. Baka pwede. Sampalang Pwet na lang. Mag-enjoy pa ang lahat. Ano to? Puro kayo basketball battle of the ito na lang, nag-enjoy pa kami lahat. Talagang malakas, pulang-pula yun. Mukha rin naman siya ulo ni Kiko. Haluin mo, ulitin mo. Hanggang lumabas ang aking kasiyahan. Hindi mo na ako magre-react, enjoyin ko muna to kasi parang ano ko ba to, intermission ko ba to mga admin. Maraming salamat sa pinadala nyo. Tama, kailangan ko to. Ito yung pahinga ko. Isang hirap nung kanina sa Ome. Kaya ko to panoorin buong araw. Yung kabila naman, para pantay. Dapat panuhin mo rin yung kabila dito ni Kiko para pantay. Yan, tuwad! May himas pa. Ayok. Russian ba to? Hindi ako mga Russian. Si kable yan. Wow! Di na kailangan ng premyo dito, yung mismong competition na yung premyo eh. Battle of the YouTubers, take notes. Ito ang gusto ko event. Dito magbabayad ako dito. Magbabayad ako ng pera dito. Ano tumitigil oh. 8 minutes na ako nag-enjoy. Nanonood dito. Panira ka naman eh. Huwag ka nga palayaan mo sila ha. Nagta-training sila eh. Woo! Okay, tama na. Okay na, panalo na ako dito kahit may isa pa akong buhay. Tapos alam mo, mga lalaki pala tayo. Sunod! Tropa tayo. Hoy, lagot ka sa girl best friend mo. Hindi ko na sila sinusundan eh. Napakalaki parang Pwet kanina eh. Puso ang Pwet mong malaman. Sarap paluin parang ulo ni Kiko. Sunod! Hindi. Napagawa sa'yo, pre. Ano na? Basta ako di mo ito kayang gawin, ah. Ano, baka na ano yan, ha? Nakakano yan, ha? Ganito ka. Baba mo na yan. Alam ko na yun, masakit yata yun sa kamay. Hindi. Ganito ka. Tapos i-extend mong ganun. Pag ganun, direct, sabay lang. Sa baba. Tapos taas pa? Sa ilalim. Sa likod mo titignan. Sa likod paano eh? Dapat sa likod.
Bad trip. Sarap. Hindi lumalas gaming ko. Kaya kay Roseanne. Ma-demonetize. Copyright. Copyright. Pati ni Sakto. Ito na lang Tama ba yun? kesa ma-demonetize. Yes, yes! May mga ganito. The target is on site. I repeat, the target is on site. Please bomb the area now. Ba't nag-skip? Hindi ko alam ano context nito. In Ayan. 5, 4, 3. Yes po, kaibigan ko po yung nasa loob. Pero kasi kung kani-kanino po kasi siya sumasama yan tuloy na hostage siya. Pero kahit pokpok yun, mahal ko yun. Pwede po ba bumate? Po, kaibigan ko po yung nasa loob. Pero kasi kung kani-kanino po kasi siya sumasama yan tuloy na hostage siya. Pero kahit pokpok yun, mahal ko yun. Creative din ang mga tao sa TikTok eh, no? So na ako ay natuwa, hindi ako natawa. Galing kay Vin. Tuyo na dito. Ako ililisan na. Merong basa dito sa gilid sa pinanood na paluan ng Pwet. Ang cute niya. Para laruan. Ayoko na, nilipat na ako dito. May nakita ako nagpapaluan ng Pwet. Sinod! Galing kay Michael. Hello? Tay, tapos na akong mag-rugby. Ano ulam natin? Andyan sa lamesa, mamili ka na lang. Eh tay, mashed potato lang yung nandyan eh. Anong pagpipilian ko dun? Mamili ka kung kakain ka o hindi. Ikaw kasi tay eh, inuubos mo pera natin sa shabu tsaka sa alak. Kung hindi kasi ako maglalasing, hindi magmumukhang maganda sa akin ng nanay mo. Oo nga eh, ang pangit ni nanay. Pag tinitingnan ko siya, ang hapdi sa mata. Putang ina nyo! Kung pag-usapan nyo ako, parang wala ako dito. Bakit lang ako, hindi ako bingi? Aray! Ang takina kasi, parang gano'n ang pagkakadab. Bakit ako hindi bigay? Aray ko. Yes! Okay lang. Kung matatalo ka sa round to, lang. Ilan na lang, oh. Oh, tiyan naman. Pero sige, kung kailangan matalo. Ay, alo yun na. Ayoko na. Tapusin na lang natin to. Galing kay Zekai. Hey! Hey! Kompleto na ang banda. May pantambol na tayo na. So yung PLDT nasa gitna lang di naglo-load. May lead guitar, may rhythm. Sunod. Ayoko na nito. Pero sige, total. Wala ba problema? Ay yes, yung gumawa na ng kompleto. Paperbag TV. Yes! Palugin mo! Paluin mo yan yung huling coconut ko. Tama. Ilang dekada. Na. Naiyak ako. Ganbate! Rendon! Paluin mo yung pat na babae yan! Ah! Yan. Ganda na edit. Ito talaga. Magaling! Buti na lang, ito yung prime ko dahil tiniis ko talaga yung kanina po siya. Sunod! Galing kay Davey. Yep. Alam mo kaya, anong expectation ng mga tricycle driver ko na ipag-usap sa'yo? Pero ito din ako kasi nakakabo araw-araw, di ba? Gusto mo may kausap. Okay lang yan. Tulong-tulong na lang tayo dito. Sunod! Curse na naman. Ito nasa na yung curse memes. Sabihin nyo nga, admin, nasa na mga curse memes? Hindi nakakaramdam eh. Gusto ko na lang cursed memes. Tagal! Yo, Vico, may sino pa galing kay ako rito. Yup. Okay na. Patayin na natin tong Rendon Kiko meme na to. Ayoko na. Goods, masaya na ako. Ano kay Mimi Oka? Yes, wholesome din. Ako ay, ano ba Tagalog dito? Ang Tagalog ng duck. Pato rolled. Sunod. At panguli, galing kay Angelo D. Sampal yan. Dairy Queen, magsara na kayo. Sampul lang din sa akin pala. Sa'yo na to. Sa pangakuya, patingin. Wala. Tingnan, talata ng mata. Pag nalaglag. Wala, bayad.
Yes, so pa may gano'n pa. May pagano pa si Kuya. Walang laban Dairy Queen dyan. Ba't pa ako magbabayad ng magkano? 140? Ito, 50 pesos, 20 pesos lang. Okay lang. Lagyan mo ng lo-fi music pa para mukhang yung mga pagkain natin lagi dulo. Galing! Kung gusto nyo pa naging tumawa ka, talo ka, huwag nyo tayo like, share sa mga uhaw ng kumain ng ano ba to? Scrambled yung friends. Umikot pa ako. May papajan pa eh. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. PaoLUL na mapaalam. Pagod ako dun ah. Ayaw tayo papalanuhin ng mga admin.